Samantala, Idol, malaking ginhawa po para sa daang-daang pamilya ng mga benepisyaryo sa San Nicolas, Pangasinan ang ipinamahagi pong tulong pang-edukasyon ng lokal na pamahalaan para sa mga mag-aaral sa iba't ibang pribadong paaralan sa nasabing bayan. Layunin ng isinagawang distribusyon ng ayuda na mabawasan ang gastusin sa pagpapaaral lalo na ng mga magulang na patuloy na nakakaranas ng hamon sa pinansyal. Nasa 4 na pribadong paaralan ang napuntahan ng tanggapan para sa pamamahagi ng nasabing ayuda. Bahagi rin ng suporta sa edukasyon ng ayuda upang tiyakin na hindi mapuputol ang pag-aaral ng mga kabataan dahil sa kakulangan sa pinansyal. Binigyang diin ng tanggapan ng magkasamang responsibilidad ng mga magulang at lokal na pamahalaan upang matiyak ng mga bawat bata na may patas na pagkakataon na makapag-aral. IFM News. IFM News. IFM News.